Sota. Okay, so ngayon mga bay, nakagamit tayo ng Raider 150 carb. So kay Tata to mga bay, niram natin. So shout out kay Tata sa pagpahiram. Ano kasi to mga bay, na-flat yung motor natin. Tsaka grabe, hindi ko nadala yung tohos. Puki. Hindi ko nadala yung tohos, kaya hindi ko matanggal yung harapan na gulong. Kasi yung gulong lang dadalhin ko. Yan. Hirap tayo. RPM natin. Hey. Ang hirap umakyat mga bay. $94. Hirap umakyat. Eh, bakit maluwag tong side mirror? Hirap paka 100 ah. Ay nako. Iba talaga mga bay pag yung motor yan. Napanibaguhan tayo kasi akala ko brake to, clutch pala. Medyo yung manubila niya may pagka disalign, na feel ko lang. Pero iba talaga mga bay pag hindi sa atin yung motor kasi kabado tayo. Yan mga bay, balik na tayo. Kung galing sa segunda, i-RPM mo ng maayos, madali niya kunin yung 100. Third gear. Third gear, lagpas ng 10 RPM. Fourth gear. Kaya niya mag 100. Fourth gear lang. Ganito talaga ang mga Raider mga bay. So sa akin lang napansin sa mga Raider, dapat high RPM ka talaga. Yun. Kung makukuha mo yung 10 RPM, 10 and a half, sa fourth gear pa lang kaya mo nang mag 100. Diba? Nasubukan na natin. So kahit hindi ito palaging nabibiyahe ito na motor, malakas pa rin. Wala pa rin pinagbago sa Raider mga bay. Ganyan talaga ang performance sa mga Raider. Yung RPM nya talagang pasabugin mo. Kasi yan ang sekreto ni Raider. Pag palagi mo tong ganitong ginagawa mo, yan, tong Raider is wala to, panis lang sa kanya yung fourth gear na cambio.
Fourth gear na Cameo, panis lang na magiging 100. Madali lang yung 100 eh. Parang ilang segundo lang. Hindi kasi mataas yung daan, kaya chill lang. Salamat kay Tata sa pagpahiram sa kanyang motor. So nasubukan natin ang kanyang motor, malakas. Hindi, iba talaga mga bay, pag yung motor hindi magasto yung lakas niya, naka-reserve pa rin. So kumbaga natutulog pa siya. Malakas. So, yan lang masishare natin sa Raider 150 carb. Toy